Ito nga yung sinasabi ko nung September pa na maglo-launch itong Department of Health na to ng no October 7 ng mga bakulam. Babakunahan yung anak natin, lalo lalo sa mga public school, okay? Ito yung mga ito yung mga gagawin nila. All right. Starting October 7 daw, every Friday, pupuntahan daw nila sa bahay yung mga ayaw magpaturok. Ngayon, kayong mga magulang, kung gusto niyo sagipin yung mga anak ninyo at ayaw niyo madisgrasya sa bakulam na yan kasi hindi niyo alam kung anong content na ilalagay nila kung totoo bang yan ang gagawin nila at yan talaga, may sales rubella at kung ano man yung i-inject na sa anak ninyo, hindi kayo sure na yan talaga ang gagawin nila dahil hindi kayo nagtitiwala. Pwede niyo silang pagsabihin na hindi, ayoko. Hindi namin pababakunahan ang anak ko ng ganyan. Pwede kayong tumanggi. Karapatan ninyong tumanggi. Pangalawa, bakit kayo pupuntahan sa bahay? Ano na ba ang Pilipinas? Komunista na ba ang Pilipinas? Wala na ba tayong karapatan? ng meron tayong kapayapaan sa bahay na hindi tayo pinupuntahan ng DepEd or Department of Health na yan? Ano? Komunista na ba ang Pilipinas? Ang punto kasi dyan is this. Sabi, kagaya nito, diba? sabi niya, sa Amerika, yung batang sabay ng tatlong klaseng bakuna, meron na siyang PNS. PNS is Peripheral Nerve uh, Symptom no? Syndrome. Ang PNS ay nagkakaroon ng kanilang problema sa nerves. Okay. Ngayon ito kasi yan. Dahil hindi nyo alam kung anong ilalagay nila sa bakulam na yan, hindi nyo rin alam kung ano yung content. Hindi nyo alam, hindi kayong titiwala na yun talaga yung content niyan. Ano ba naman yung pagsabay-sabay nila yung iba-ibang klasing bakuna? Like, ay ah, sige, total pumayag naman yung parents mo. Lagyan na rin natin ng, ng monkeypox. Lagyan na rin natin ng COVID. Lagyan na rin natin ng unggoy-unggoy yan. At kung ano pa. Oh, lagyan na rin natin experimental na dengbaksya. Dahil nga hindi nyo alam eh. Dahil pumayag kayo, wala kayong kalam-alam, Pwede nilang gawin sa anak ninyo yan. Kasi bakit? Pilipinas yan. Pwede, pwede nilang gawin yan. As if naman napakalinis ng gobyerno ng Pilipinas. At magiging ane sila sa inyo. All because of money. Bakit? Kasi tatanong niyo ako, Dok, ba't man yun? Kasi nga all because of this, may project sila, may pera sila, trillion-trillion, kailangan gamitin nila yan, kailangan nagawa ng project para mailabas nila yung pera. Ano ba naman yung dagdagan na natin ng 3-in-1, dagdagan natin ng 5-in-1, dagdagan na natin ng 10-in-1? Na Total, pumayag naman yung parents. Tapos magugulat na lang kayo, yung anak ninyo nabubudoy na, yung anak niyo na-stroke na, bubula na bibig. Yun ba ang gusto ninyo mangyari sa mga bata? Hindi ko sinasabi sa inyo na huwag kayong magtiwala sa gobyerno, pero ako, hindi ako natitiwala sa gobyerno. Ako mismo hindi ako natitiwala sa gobyerno ng Pilipinas after nung scamdemic na ginawa nila. After nung mga katarantaduhan nila sa PhilHealth, after nung katarantaduhan nila ng pagnanakaw sa kung saan ang parte ng ahensya ng gobyerno, lalong-lalo lalo na pagdating sa Department of Health. Hindi ako magtitiwala. Hindi ko pagtitiwala ang mga anak ko. Yan, yan lang naman sinasabi sa inyo eh. But ako as a parent will not be so trusting. Ngayon kung gusto niyo magtiwala kasi may tiwala kayo dahil malinis na malinis ang gobyerno ng Pilipinas sa pananaw ninyo, nasa inyo yan. Wala kung hindi ko kayo ni influensya nito. Binibigay ko na yung point ko as a parent. Ngayon kung, kung, nagtiwala, like I said, kung may tiwala kayo, nasa inyo yan. Pero hindi, gusto niyo madokwili yung anak ninyo, nasa inyo rin yan. Wala naman problema. this is war pick your sides know your stance teach the older men to exercise self-control to be worthy of respect and to live wisely they must have sound faith and be filled with love and patience Ito ang limang katangian ng taong sisira sa buhay mo na dapat mo nang layuan. Una, reklamador. Magnanakaw ito ng peace of mind. Reklamo ng reklamo wala namang planong magbago. Pangalawa, abusado. Sasamantalahin ang iyong kabutihan, katapatan at pagtitiwala hanggang walang matira sa iyo. Pangatlo, user-friendly. Ang pagmamahal nila ay nakadepende sa pakinabang nila sa iyo. The friendship ends when the benefits stop. Pang-apat, competitor. Okay sa kanila na makita kang nagsusumikap, pero mag-ingat ka dahil ayaw na ayaw nilang mahigitan mo sila. At pang-lima, blamer. Mahilig itong magturo ng sisisihin, ipaparamdam niya sa'yo na ikaw ang guilty at laging mali